Sa likod ng mga bundok at gubat ng Bugalyon, may isang komunidad na tahimik ngunit mayaman sa kwento, kultura at kaugalian. Ang kanilang kabuhayan, paniniwala at pakikipag-isa sa kalikasan ay tunay na biyaya, hindi lang sa kanila, kundi sa buong lalawigan. Halina't makipagkwentuhan tayo, makinig at matuto mula sa isa sa mga yaman at biyaya ng Pangasinan, ang kanyang katutubong komunidad. Komunidad na matagal ng parte ng lupain at patuloy na nagbibigay buhay at kulay sa kasaysayan ng lalawigan. Dito sa Sitio de Mantal, Barangay Hacienda, Bugalyon, matatagpuan ng isang komunidad na puno ng kasaysayan, kultura at biyaya. Ang Kankanaey Tribe, isang katutubong grupo na may malalim na ugat sa kalikasan at tradisyon. Ang gobyerno ay tinawag nila yung mga taga-bundok na bumaba. Kaya napunta kami dito sa Sitio de Mantal. Kaya yung taon na yun na nagsabi yung mga matatanda dito na kailangan mag-ipon-ipon kami dito sa Sitio de Mantal kasi si Mayor Rodriguez noon, siya ang nagsabi na dito kami titira sa Sitio de Mantal kasi nga karamihan galing sa gitna ng kabundukan. Katulad sa akin, doon ako pinanganak kasi sa gitna ng kabundukan. Kaya malayo kami sa bayan. Kaya nung time na yun, sabi ni Mayor Rodriguez na dito kami titira sa lugar na ito. Sa katotohanan nga parang walang pangalan ito noon. Kaya kami ang nagtawag ng Sitio de Mantal. Kasi nung una talagang hirap kami dito kasi noon. Nung bago kami dito kasi hindi namin kabisado pa kung paano magtrabaho dito kasi sanay kami sa bundok. At saka yung mga lupa dito hindi masyadong tumubo ang mga tinatanim namin. Kailangan ng fertilizer at saka yun nga hindi masyadong alam kung paano mamuhay dito sa baba. Kasi nga sa kasanayan namin sa bundok. Kaya hirap namin noon, nung una. At mabuti nga na lang may tumutulong sa amin na yung mga dito sa munisipyo. Ngayon ay medyo okay na rin na. Kasi may yung mga anak namin ay mayroon na nang nakapag-aral at mayroon na nasa trabaho at saka yung mga iba pumunta na sa ibang country. Sa kabuuang 110 kabahayan, ang bawat pamilya ay may kwento ng pagpupunyagi, pagkakaisa at paggalang sa kanilang pamana. Sa mahigit 100 tahanang ito, nananahan ang isang biyayang dapat kilalanin, pahalagahan at ipagdiwang. Kakaibang inspirasyon din ng hatid ng lugar na ito. Imagine, mismong mga residente ang nagtulong-tulong upang maipatayo ang paaralan dito. Kadagiti nga panawanan, sir, kailangan nga ipasa tayo nga agpaiso jay kultura tayo kundi ay sursuro idita. Tatangamin, sir, dagito ubing tata, aduti handa nga amo, sir. So nga dapat na, sir, ipasa tayo, babaan kadagito eskwela nga babasit da pailaang, sir. Tapno kastakot habang nga dumakdakil da, amudan ton, sir. Babaan lang ti panag-active da, sir, amuda mut dagijay sumarsaronon. Dagijay sumarsaronon, sir, isodan to muti mangi pasa ijay kultura tayo, sir. Naragsak kami, sir, no maitultuloy dagijay ay permi at ragsak mi tapno kastahan nga mapoto dagiti sorsoro wino kultura tayo, sir. Gapula ang ijay kwa, sir, dijay iduti school, sir, tano tuloy-tuloy di ay tano da kami nga elders kat da kami to ti awan adalad tati sumukat, sir, nga elders di ay tapno adati agtultuloy yung mangisoro kadagiti ubing tayo, sir.
Dito sa Sitio de Mantal, ang biyaya ng kalikasan ay hindi lang basta tanawin. Ito rin ang pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan ng komunidad. Ang walis nga na ginagamit natin sa bahay, dito mismo ginagawa, gamit ang yaman ng lupang matagal nang inaalagaan ng kanilang tribo. From harvesting to crafting, bawat hakbang ay ginagawa ng may tiyaga, galing at pagmamalasakit. At ang resulta, isang likhang kamay na produkto na hindi lang kapaki-pakinabang, kundi may kasamang kultura at puso. Adamot sir ti umay dito nga mga lang iba na ide Manila. Santo ito'y lang linggayon, mga taram, karang Pangasinan sir. Narigat mo't nga ano san ata isumot ti adda nga kwata ito'y gamin sir no agmulat kat awan mo no awan ti dano mo ka nga makaugmula ti natnasang kasi sir iso nga da ito'y mo tinapili mi nga kaslang produkto mi nga makatulong kada kami sir. Iso mo ti pag-alaan mi ti financial mi sir nga usaran mi dakal sir iso ti pag-alaan mi ti kasapulan mi, magasgastos mi, gatang mi ti kanan mi kasi sir, gasgastosan dagi ti anak mi, sir, ti makatulong ti kandagi ti karupak mo kakapsat ko di isumot ti kasla pangalaan mi ti trabaho mi amin, pakitangdanan mi amin, ito sir. Sa likod ng bawat walis tambo, may kwento ng sipag, ugat, at pagkakaisa. Sabi nila, the land gives, pero ang tunay na biyaya ay ang mga taong marunong itong pahalagahan at pagyamanin. Hindi mo ba ito mapunta ko? Ay, kasjay. Powers na talaga, Jay. Imak. Sa kabutakan kasanya. Basta. Ay, an-anon tayo nga yato yun, nanay. Amo ko na alaan na nga trabahador yun. Duray 30 lang kada oras ko. Mahirap pala talagang magtahi ng walis. Dito po. Mabot-botang nak. Takot na ako na. Baka masira ko po ang walis. Kaya parang ayoko nang ituloy kasi pag nasira ko tong walis na to, babawas pa sakitan nila. Ay, hindi po. Pag nasira ko to na... Bibilihin ko po to. Ay, okay lang. Nagsinukat. Mali na po yung nagawa ko. Hindi talaga ako para sa walis. Sa simpleng pamumuhay at mayamang kultura, ipinapakita ng Kankanaey Tribe dito sa Sitio de Mantal sa atin ang kahalagahan ng ugat, pagkakakilanlan at paggalang sa biyayang likas. We have limited tourist destination here in Bogalion, pero meron po kaming mga produkto katulad ng walis tambo na galing po sa Kankanaey Tribe dito sa Barangay Hacienda. At ang produkto po na to ay hindi lamang po dito, nakakalabas po ito sa iba't ibang lugar. At dahil po sa kanila, sa tulong ng mga tao dito sa Barangay Hacienda, ay mas nakikilala po ang Bogalion and we are grateful for them. Their way of life, their values, and their deep respect for nature, lahat ng ito ay biyaya. Hindi lang para sa kanila, kundi para sa ating lahat. Nakita natin kung paanong ang kalikasan ay nagbibigay ng kabuhayan sa IP community dito sa Bogalion sa pamamagitan ng tradisyonal na walis tambo. Mamaya, isang modernong bayanihan ang ating sasalubungin. Mula sa pagtatanim hanggang sa pamamahagi ng ani, bawat hakbang ng kooperatiba ay may layuning hindi lang para sa sarili, kundi para sa ikabubuti ng komunidad.